Okay, good afternoon. Diyos pa rin hapon sa Indagabos mga tugang and welcome po sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyan aldaw ning Lunes, petsa 28 kang bulan ng Agosto na kung saan sa tuyang sineselebrar ang National Heroes Day. Ano? Kaya daing opisina, daing klase, bakasyon. Kaya kadakol na mga tao sa mga mall, na siguro sabi nga ni nagkaigwa ba ka ng long weekend, So, kumusta po sa weekend din do mga tugang? Sana magayon so nangyari sa indo kang weekend, Ano mga pagpaparagiribo nindo? Anong ginibo nindo kang weekend, Siguro nagdumang ka mo sa hot spring. Kami may plano ko kami pero dahil man ako nadagos. Siguro ang magayon na nagbanding ka mo kang mga aki nindo, at the same time, so mga amigo-amiga nindo, magayon bagay ito. Ayan, sabi sa ko yun ni 3706, ito, 3706, hi Father Butch, don't remember me na, sino ito? Sorry po, yeah. You had canceled me before years ago. Okay. Being adopted. Okay, thank you very much. Anyway, ikaw ba nagdadawag sa tuya ngunyan? O ba? Anyway, yes, okay. Sorry. She lost, sabi niya, lost my mom last week. Today was her funeral. I am enrolled in law school at UST Legazpi. So, condolence po sa 3706 ha. Okay, anyway, ano ang siguro ipagdasal ko ang mama mo? Ano ang pangalan? Mama mo ba? Ay, tama. Sabi niya? My mother, tama, my mother. Sige ta, pangaji ko tayo. So, I need, okay. Sige. Anyway, after my program, siguro apod ka sa kuya. Anyway, so awa ko kung nagdadawag ka sa kuya ako niyan, but anyway, nasa on the air po ako, yes, okay. Okay, susulat muna ako after my programa, my radio program kasi kaipuhan siyang may makaulay. Okay, anyway, Father Butch Bombase, OP of UST is always available. Okay, anyway, sana ako magpapamasad sa kumamay pagkatapos. But anyway, no problem. Sige, kasi medyo may pigmamati-mati ako sa likod kasi kaipuhan lang siguro inihong mahilot mamasage program. Okay, massage program. Kasi nagte-text kasi ako after my radio program, massage program ang sabi. Anyway mga tugang, okay, mag-text po kamo sa 0925-811-3851, Okay, sabi ni 0134, Father, magpa-trivia ka naman. Always kaming nagmamati sa emo. Okay, meron akong ihahapot tabi sa Indo. Okay? Sisay ang santo nagsabi na my soul is restless unless it rests in God. Yan. Sarong santo yan, mga tugang, na nagsabi. Okay. Bibigyan ko na kamong clue. Santo, kung nagsimba siguro ka mo, maaraman ni doon kasi ining aldaw na ini sa tuyang bibistuhon, asin sa tuyang aaramon, ang sa iyang pagkatao. At pagiging santo. Actually, tinawag siyang Doctor of Grace. Sisay tabi ito. Yan, okay. So, ang primerong makasagot sa tanong, sabi ni 0134, okay,
nakatakda talaga sa tao ang kamatayan una, talaga ang buhay. Okay? So ang tanong ni Father Butch, isa ang santong ito, nagsabi, my soul is restless. Ang sakuyang kalag, dahil napapamuntak, napapamugtak, hanggat hindi iniho nakaduman sa sa kagurangnan. Saint Luke daa. Bako tabi. Okay. Anyway, si Say po ang mag-text pa sa kuya sa 0925-811-3851 o doon sa kuya sa 0966-533-8475. Okay. So, yan mga tugang. So at yan ko na sa indota sa kuya mo nang magpapaukod mo na kita kung si Isay iniho si good afternoon po Father, very good hope bonding po sa Sunday Mass po with my family. Sabi ni Jeril Aranya, thank you very much Jeril. Sabi niya very good. Happy bonding po Sunday, attend Mass with my family. Kasiram na sa front po mismo na kami sa Saint Rafael. At very good ang mag-homily si Father Glenn De Luna. Ang dikit man shot with talaga okay. May importante medyo may paggasolina ka sana at na daw nadigdi ako sa Camarines sa Pili. Okay, thank you very much Cheryl Aranya niyaon ka pala sa Pili ngunyan. Okay. So, yan mga tugang ang pinapaukod ni Father Butch Si Say Tabi itong santong ito. Nag-text sa kuya si nag-text sa kuya. Okay. So, sige. Please include the soul of Leonardo. Today is his interment. Okay. Sige po, ipagpangaji tayo yan. Ang satuyang tugang na si Leo. Okay? Leonardo na sa iyang ngunyan na ilulubong po ngunyan. Okay? Kami po ay nakikiramay. So, 5837. Okay. So, anyway, mga tugang, mag-iribahan kita 1:00 hanggang 2:00 sa programa nga na Maray na Hapon. At the same time, Lunes hanggang Sabado. Mag-iribahan kita. Tas si Father Butch matao sa indo ning informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Okay? Yan mga tugang. Sabi ko kasi bago, kumusta ang sa indong mga weekend, yung sa indong banding, sabi nga ni Jeren maganda kasi so pamilya na, nagsimba, pagkatapos iribahan sina. Magayon baga mga tugang yan, pag Sunday, bako man kita ginawa ng Diyos na magtrabaho ka sana magtrabaho, actually, it is a command, It is in the Ten Commandments, Yung actually sabi, go to Mass on Sunday, observe the Sabbath day. Actually doon, pag sinabing observe the Sabbath day, ibig sabihin, it's a command, go to rest. Yan ang ibig sabihin. Ang Sabbath kasi, of course, the seventh day when God rested. So even God rested. Hindi dahil si Jesus napagod, Hindi dahil si Jesus napagal. Ay, ang Diyos ang napagal. Baka pala si God the Father, baka man si God the Son Si Jesus, hindi bako si Jesus, si God the Father, ang Diyos. Bako man, dahil napagal, kundi importante mga tugang, ang importante na igwa kita ning panahon para sa Diyos. Yan, sinasabi na nga ni na sarong aldaw na sana nga ni, data pa maitao sa Diyos, 6 days, okay? Yaong ka sa imo. At least, the 7th day, dapat itao ta yan sa Diyos. Okay? Paano tayo itinatao sa Diyos? Yan nga ni, nagsasamba kita, nagsisimba. Kasi sa pagsamba, para makapagsamba kita, magsimba.
Yan, importante mga tugang iyan. Okay? So, anyway, ulitin ko ang tanong at makakatanggap po siyempre iyan ng load. Ano? And by the way, si Manay Sally Samar, nag-text tulos kasubag o sa kuya. Sabi niya, sabi ni Sally Samar ng Pilar Sorsogon, good PM, Father. Mag-attend po ako ng libing ng cousin ko. Kaya absent po ako ngayon sa programa mo. Yan. Anyway, Manay Sally, pwede mo man nagugiraray yan sa DCGB News Online, sa Facebook, kang DCGB, yan po yan, pwede mong mabalikan yan. O the same time, sa kuyang Facebook, ko yan, nire-repost ko din po yan. Pwede mong hanapon do Kaya limbawa, di ka mo nakadangog sa alauna ta may pigibo ka mo, pwede mo sa Atsyadabanggi, magdumang ka mo sa Facebook ng DCGB News Online o sa YouTube, hanapin din so Marhay na Hapon, or the same time, magdumang ka mo sa Facebook ko, nare-repost ko ito, Facebook Father Butch Bombase OP, ang itsura, yun paring-pare na mayroong clerical, ito po ang sakuyang image duman. Yan. Yan ang madadog manggiraray. Okay? So ini mga tugang, mag-break muna kita bago kita magpadagos at sakuyang ihapot giraray ang hapot. Si Sayang Santo na nagsasabi, my soul is restless until it rests in God. Ang sabi ko sa Bicol, ang sakuyang kalag dai napapamugtak hanggat iniho dai naduman sa kagurangnan. Okay, anyway, igwa na pong tamang sagot. Okay, mayroon ka ng load. 5837, siya po ay si Saint Augustine. Okay? Sapagat ngunya na daw sa tuyang sineselebrar. Anyway, sige, sa imo? Smart ba niyo? Talk and text? O anong network po ini tabi? Tama, ipadala ko sa imo sa mapadala ko ning load. Pasensya na, konti lang. Pero anyway, pwede naman iyan. Thank you very much, 5837. Congratulations. Okay, tamang sagot. Saint Augustine of Hippo. Ang oras sabi ko niyan, 14 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salsera. Ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salsera. Padagas ang paghatod nin, serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano! Kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako nang nagibuhan padagos paan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Manlalao man taiyan si Kong. Joey!
Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Symptoms persist, consult your doctor. Ulcer, rayuma at migraine nasolusyonan dahil sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Para sa akin, itong activated charcoal capsule ang naitulong niya sa akin. Number 1, gumaling ang aking ulcer, gumaling ang aking rayuma, at ang pananakit ng aking ulo, migraine, nawala po siya. Kaya araw-araw po ako gumagamit dito. At isa pa, ito ang aking energy capsules. Araw-araw po mga trabaho sa bahay at sa mga lakad ko. At nagbibigay ng lakas talaga sa akin to. Kaya halos araw-araw nandito ako para kumuha ng charcoal capsule na ito. Andrea Shero, nakatira pa ako sa San Isidro, 52 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Okay. Gusto ko pong i-congratulate si Fatima Abinion. Tama? Abinion ba? Si 5837. Tama ang kanyang sagot, si St. Augustine. Sabi niya, today is his feast day. Okay? O, napadala ko na. Ang nga lang, sayang na late katabi si 0732. Okay, next time, okay? Giraray ha? Okay, sige. Tama gayong bagay yan, ano? So anyway, ayon dito sa talambuhay ng mga santo, nagawa ng Saint Paul ito, gusto kong basahin ang maikling istorya. Pagkatapos ako yung istorya sa inyong mga tugang, si San Agustin. Digdi sa Albay, akong aram na may piyesta yata na San Agustin. Si digdi sa Albay ang nagpipiesta ng San Agustin, Speaking of the heroes kasi, sa ngunyan mga tugang na siselebrار ang mga national heroes, So mga bayani, Sa Barangay San Agustin po sa Uwas. Talaga, thank you very much sa Barangay San Agustin sa Uwas. Ay, dapat makipiyesa tayo doon, ha? Angel, duman kita sa Atyan. Thank you very much. Yan ang mga very good talagang researcher ng DCGB. Talagang magsaklulo. Talagang nandiyan kagad ang response. Yan, okay. May tama sabi ni 1928, garo sa Uwas yan. Iyo tabi, Barangay San Agustin. Tama nga ni San Agustin. Alam mo mga tugang, ma-describe ko na tabi kung si isa sa San Agustin. Saro po siyang medyo maitom. Kasi Aprikano, Kaya nga mahiling mo ang pareho ni Father Boots, medyo brown ba ako o black? May maitom siya kasi taga-Africa po siya. Isinilang po siya sa Africa na ang pangalan kang lugar, Tagaste, noong 354. Ngayon,
2023 na. Haluyo no na pala. Ano? Ngunyan 2023 kung i-minus mo 2023 minus 354 pilang taon na iyan. Ay, linggo na maluya ako sa math. Nagpapalibot talaga. Tinatanggap ko naman may naman talaga ako sa math. Okay, sabi ni Manay Leti at taga-Rapo-Rapo, kumusta? Okay. Iyan na nga. Sige. Ano nga 123 minus 354. So, 1,669 years ago. Grabe. Haluyo na. Pero, miski nga ni 1,600, 69 years ago, ang sa iyang buhay, saka ang sa iyang mga ginibo, nagre-resonate pangunyan. Nagtatao pa sa tuya ning magayon na ihimplo. Yan. Yan. 1,669 years ago. Okay? Ang kanyang mga magulang, sina Patricio, isang pagano, hindi po nabinyagan. Kaya nga si San Agustin kang aki pa, din nabunyagan kasi nung panahon man uso ang tinatawag na children baptism. Kaya itong panahon, miski nga si San Agustin nabunyagan siya bako ng by pouring the water, kundi nilublob siya. Kaya iyan po, by immersion. Kasi kung yan nagpabunyag ka baga, itong ulo kang bata, kakaganing tubig. Kunyan kaganing tubig. Pero kaya itong panahon, piglulublog iyan, saka may igwa man, parang igwa kaning swimming pool. Sa iyang ina, na kasuugma baga mga tugang, sa tuyang sinilibrar, ang sa iyang kapistahan. Okay, sige, pahula giraray ako. Dali pahula giraray at makakaigwa ka mo ning load. Sisay ang nanay ni San Agustin. Sige pwede ka mo mag-text ako sa 0925-811-3851. Okay, o sa 0966-533-8475. Ang sisay mainot, tawang kutulos ning load. Si Isay tabi ang nanay ni San Agustin. Nakasugma sa tuyang silibrar ang sa iyang kapistahan. Okay? Sige na. At yan ko sasabihin yan Iyan. Okay. Bako tabi ang kanyang tatay ay si Patricio. Bako mo si Patricia. Thank you, 1928 Okay, at least good try. Okay, try again. Sisay tabi ang sa iyang nanay. Alam mo, may eskwelahan nga dyan sa inang may eskwelahan ka digdiho. Garong sa Camarines Sur ito, duman sa may Baaw. Garong iyo. Igwa ang pangarang kang eskwelahan as a Catholic school. Okay. But anyway, siya po, nabunyagan. Pero ang sa iyang nanay, sarong Kristiyano. Kristiyano po ang sa iyang nanay. Gayon na lamang, ang paghihinagpis ng kanyang nanay. Dahil, daitabi, bako si Isabel, si 811, bako si Isabel. Okay? Sirit na, 1, 2, mayroon pa isa, sige pa. Mayroon nakakuha. Okay, may tama katabi. Okay. May nakuha. Si 4174. Okay, si 4174. Tama katabi. Ano ang mo? Ay 915, ano yan? TM ba yan o Globe? Okay, ipapadala ko sa imo at yan. So, thank you very much. Congratulations, 4174 nakuha mo si Santa Monica. Yan. Si Santa Monica, mga tugang, na siya, sad siya, nang ang kanyang anak ay naging masamang bata, masamang anak.
no? Dahil sa influensya. Influensya. Okay. Nagte-text kasi itong ano. So please let me know. Okay, sandali kasi ito pong mayroong ano dito po sa okay. Ito po ano kasi ano muna dito sa GCGB. Okay, dito na lang kami magkita. Okay. So anyway, so padagos kita mga tugang. So si Santa Monica nalungkot siya, ano? Pero di siya nagsuko, nagparpangaji, ano? Nang sa iyang aki maging Kristiyano. Okay? O tanda natin hindi naman po kasalanan na Santa Monica kasi may freedom ba kita. Si Agustin pala, Aurelius Agustin, ang pangalan Aurelius Agustin. Siya po mahilig siya sa orator. Matalino siya, talagang philosopher, nagsaliksik siya sa mga kasulatan, sa mga liberal arts, nag-adal siya. Pinag-adal siya nga kan sa mga magurang. Nga lang, there was a time na kinapos siya sa pag-aaral kasi medyo mahirap naman sa iyong pamilya andun sa Africa. Di siya nakapag-aral hanggang may nakaibigan siya na anong pangalan ka itong nakaibigan niya. Pagkatapos tinuruan siya. Yun na nga nakapag-aral baga siya. So nakaibigan niya si Manny, the founder of Manichaeism. Si Manny, Manny M-I-N-I, Manny, friend niya yun. Kaya nga siya ang founder ng Manichaeism. Ang Manichaeism, naniniwala sila sa heresy, maling pag-aaral, maling turo, na may duwang Diyos. Diyos ng mga masama at Diyos ng mga mabubuti. Yan. Yan po ang Manichaeism, na naging anak din niya ang Albinism, So yun po ang so ang niya na nahubog siya doon sa kasi nagsasaliksik siya. Actually sabi nga nagbasa siya ng Bible. Nga lang nung binasa ang Bible, mali ang nabasa niya. Yung nabasa niya sa Bible, yung mga si David may adultery, may si Solomon may concubines. So marami bagang mali ang nabasa niya at mali din ang interpretasyon. Kaya nga nagkamali siya. So mali. Hindi po dapat tamang pagbabasa ng Biblia. Kasi pag mali din ang pagbabasa ng Biblia, magkakamali ka po. Yan ang nangyari dyan kay San Agustin. Kaya nga nabasa niyo yung kay concubine. Kaya nga doon sa na pinadala siya sa Carthage, siya po ay nagkaigwan ning babae at nagkaroon ng aki. Yun. Tapos dinala niyan duman sa kanilang magurang, pero habo kang sa iyang nanay. Kasi ang sa iyang nanay very religious. Si Santa Monica. Yan mga tugang. So yun ang nangyari. Pero alam mo, tandaan natin ito. Maganda itong ginawa ni Santa Monica. Prayer can change a person. Totoo yan Alam mo, kung gusto mong magbago ang sarong tao, huwag kang panghinaan ng loob. Magdasal ka. Pero Father, dasal naman ako. Matagal na ako nang darasal. Wala naman nangyayari. Hindi naman sinasagot. Maghintay ka. Kasi ang taong nagdarasal, nakapaghihintay. Pero alam mo nga, nagdasal nga si San Agustin na kasi sa problema ni San Agustin mga tugang ay ang problema ng sexuality. Medyo makamundo siya Sabi nga sa Tagalog, lustful. Kung sa parlance ng pagpasensya kayo ito talaga, let's say itong salitang ito. Totoo naman sinasabi, malibog. Yan, malibog malaswa. Masyadong ang niya is sex. Yun ang kanya.
Kaya nga, yun nga ni, kadakol siya mga babae, at nagkaroon pa siya ng anak. Iyon. So, napunta pa siya dun sa Manikeo kasi naging friend niya si Manny. Nagkaroon siya ng irian laban sa simbahan, at nagkaanak sa ng isang lalaki sa babaeng hindi niya pinakasalan. Kasi hindi naman doon pinakasalan, at the same time kasi yung babaeng yun ay mahirap lamang. Yun, alam mo kasi minsan may dala ni estado. Yan. So yan. Anyway, mga tugang, sa pagbabalik ni Father Boots, so sa tuyang istorya, ang magayon na istorya ni San Agustin. Pero kung gusto mo talagang aramon ang sa iyang buhay, basahin mo, mga tugang, ang magayon na 2 libro ni ginibo ni San Agustin. Confession of Saint Augustine. Yung pagpapahayag niya, magayon na istorya kaiyan. Confession of Saint Augustine. Or, isa pa nga, City of God. Ayan, magayon. Kung magduman ka mo sa YouTube, hanapon din The Story of St. Augustine, magayunon, mga tugang. Anyway, babalik si Father Boots pagkatapos kang makapagirumdum. Ang oras tabi ngunyan, 32 minutos makalipas ang alaw ning hapon. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki Proper Diet as in exercise Uro Aldao, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Updated ang inyong proteksyon. Magpa-booster na! Isang mensahe mula sa DOH. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! God is good. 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 Okay, mga tugang, balik po guys programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP, at ngunyan ko lang po kasi nabuksan ang DCGB News Online. Sorry kay Roderick Binaday Bigkas, gusto ko rin batiin si Lulu Nava, ang sa kuyang amiga, at si Manay Ampi Butor Acuestas na nagdadawag dyan sa Tuya dyan sa Manila, at ganoon si Lulu Nava nasa Malabon, at yun po, sorry si Roderick, ano ba yung cellphone mo pala, ano mo na sa akin na sa 0925 o sa 0966533847 i-message mo ako duman, so kasi kasubag ko pa pala siya, sabi ni
Okay, si Roderick Binaday Bigkas, tama ka duman, ano? So, ganun din si Catherine Nuelas Balasan, good afternoon. Sabi ni Evan Paul Gregorio Garcia, nasagot na po ni Sir Roderick. Okay, thank you. Sige, paano kita giraray, ano? So, Roderick, yung i-text mo sa akin sa 0966-533-8475 ang cellphone number mo, parang mapadara ko sa emotion. Okay, mga tugang, padagos kita duman sa istorya ni San Agustin, magayunon mga tugang, si San Agustin, ano? Pero ang sa iyang nanay, daing naguntok na magpangaji, that later on, ang sa iyang aki, na si Agustin ay giniyahan din ng Diyos. Ano? Pero hindi napakadali na siya ay kasi hindi mo pwede masabi nagbalik loob sa Diyos kasi unang-una, hindi naman siya Kristiyano, hindi naman siya, pagano siya, dahil siya naniniwala sa Diyos, pero ang paniwala niya kasi magaling siyang rhetoric, magaling siyang orator, nag-adal talaga ng mga sa literature, talagang matalino sa matalino. Yan. Yun. Nga lang, ang kagayunan duman, there was an incident na may nagpabisto sa iya. Nagduman na siya, 'di ba nagduman siya sa Tagaste siya, Africa. Nagduman din siya sa Carthage, nag-adal siya duman. Pagkatapos natigil nga siya sa pag-aadal, naghanap pa rin siya ng panahon na napunta sa kanyang kaibigan. I forgot the name, meron kong sinulat was time si Justina yata, basta na yun, aside from money na nag-convert sa kanya sa Manichaeism, mga tugang, nag-adal, napunta siya sa Roma, at nang napunta sa Roma, napunta siya sa Milan, at of course, si San Ambrosio noon ang obispo ng Milan. Yan ang mga tugang. Magayon ang nangyari doon. Kasi doon sa Milan, doon na nangyari ang sa iyang pagkakaigwaning pagbabago sa buhay. Okay? So, si Pontina na naging kaibigan niya, na yun nga na-introduce siya duman sa buhay Kristiyano. Okay? So, na-introduce. Kasi sabi ko, importante ba mga tugang yan na may mga taon talagang magpapabisto sa imo. O araw kayo sa inistorya ko sa Indo. Si Felipe, pinabisto niya si Bartolome kay Jesus. Si Andres, pinabisto si Pedro kay Jesus. Ano ba ang magayunon? Hindi naman mga tugang, si Pontificina, tama ba doon, ay sarong babae na talagang medyo malapit sa simbahan. Kaya nga, ang nahiling niya duman, may dala-dala itong Book of St. Paul. Okay? Books of St. Paul. Magayon, yung libro ni San Pablo. Talaga. So, yan mga tugang. Kasi talagang makakatabang talaga si San Pablo sa iya. Si San Pablo. Kaya magayon mga tugang ang naitabang. Lalo na itong biblical verse sa Romans chapter 13 verses 14 to 11 to 14. Magayon ito. Hanapon ta mga tugang iyan. I-google ko nga ni. So, Romans chapter 13 verses 11 to 14. Okay. Hanapon ta iyan. Magayon ng mga tugang iniho. Ini ang problema kasi ni Juan. Ini ang problema ni San Agustin. Kasi ang problema ni San Agustin ay ang problema sa laman. About sex.
Kaya magayon mga tugang na maano si Agustin kasi gabus kita mga tugang makasalanan. At ining si San Agustin ito? Uni baga so di ko makuha itong itong verse nito. Uni oh. Okay, sabi dito. And to this, understanding the present time, the hour has already come for you to wake up from your slumber. Talagang biblical verse ito. Kung alam mo, may mga iba kita bagang biblical verse. Ini ang talagang sabi nga ni na tumimok sa buhay ni San Agustin. Alam mo, ang mga tataramon, minsan baga sa tataramon, magigising ka. Ini ang talagang sinabi naman, read, basahin mo ito. Ito nga ni nabasa. And do this, understanding the present time. The hour has already come for you to wake up from your slumber, because our salvation is nearer now than when we first believed. Yan. So malapit na talaga siya maliligtas. The night is nearly over. The night is nearly over. The day is almost here. So let us put aside the deeds of darkness and put on the armor of light. Let us behave decently. Yan ang ngayon. As in the daytime. Not in carousing and drunkenness, not in sexual immorality and debauchery, not in dissension and jealousy. Rather, clothe yourself with the Lord Jesus Christ, and do not think about how to gratify the desires of the flesh. Yan pong mga katagang yan po ang naging striking point kay San Agustin, mga tugang. Kaya nagbago siya. At sa tulong na rin ni Alypius. Alypius, yun. Kasi nga, nadangog niya, minsan niya sa isang lugar, kasi nga, na siya, na malapit na talaga siya ma-convert, kasi nga, dahil may mga naging kaibigan siya mga Kristiyano, unti-unti siyang ini-introduce na sa mga Bible. At sabi nga ni Saint Ambrose, naging santo din siya, Saint Ambrose, mga tugang, sa tulong ng banal na obispo ng Milan na si San Ambrosio, ang dating masamang pamumuhay na ay tinalikdan na ni Agustin. Nang maging obispo siya ng Hippo, yan mga tugang, tingnan mo kasi ang nangyari, siya naging pare. Kasi by the way, bago siya naging pare, mga tugang, siya ay nang nag-convert at nabunyagan siya ni Ambrosio doon sa Milan, siya ay nagbalik duman sa Africa, sa Ostia, Africa. At duman nga mapound sana siya ning community, monasteryo, parang maglingkod lang siya. Pero naging siyang padi. Alam mo naman pa, naging padi inordinan kaagad. Siguro wala nang mga seminaryo noon. Pagkatapos, naging obispo po siya. Okay? Kaya nung naging obispo siya doon sa Hippo, pinuksan niya ang dati niyang, dati siyang, di ba, naging kasama siya ni, kaibigan kasi ni Manny, sa irihiyang manikismo at pelagismo. Yun. At sumulat ng maraming aklat bilang pagtanggol sa mga aral ng simbahang Katolika. Yan. So, pinagtanggol niya tulad ng City of God, lungsod ng Diyos, at ang may confession. Okay? At hinikayat niya ang mga taong magdasal sa mga santo at mga kaluluwa sa purgatorio. Hinikayat din niya na sila ay magkawang gawa. Yan mga tugin. Napakaganda ang ginawa ni San Agustin. Si San Agustin ay pumanaw ng Agosto 28, 430. Yun, 430. At siya dinadakila bilang doktor at tanglaw ng simbahang Katolika. Yan mga tugang. Magayon nun At ang sabi nga ni San Agustin, Panginoon,
nilikha mo kami para sa iyo. Kaya ang aming mga puso ay di makakatagpo ng lubos na kasiyahan hanggat di mahihimlay sa iyo. Yun pinaano ko kanina, pinagpahula ko sa Indo kasubag o mga tugang. Magayunon ang istorya talaga ni San Agustin. Ngayon, sa pagbabalik ko, ano ba ang makikita natin aral sa buhay ni San Agustin? Okay? Anyway, ang oras tayo ngayon, 46 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, power bula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! God is good. God is good. God is good. Okay, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP at ngunyan sa tuyang aning puto na sa derita. Ano bang natutunan mo kay kay San Agustin, ano? May pangadjiun siya na kasi nga sarong problema niya baga tungkol sa yung kalaswaan, ano? Yan, yan ang ni San Agustin. Sabi niya, kasi gusto niya tulos maging malinis, kasi talagang siya naging parang malaswa or mas palaging talagang ang iniisip niya. Sabi niya, give me chastity. Sana linisin mo na po ako ang isip ko. Linisin mo ang katawan ko. Sa aking mga kasalanan. Pero sabi, but not yet. Yan ang sabi niya, give me chastity but not yet. Alam mo minsan talaga, grasya talaga ng Diyos ang makapagbabago sa sarong tao. Yan, tandaan po natin yan. Sa grasya ng Diyos tayo makapagbabago. Kaya minsan, sabi mo, ay gusto ko na baguhin ko ng asawa ko kasi babaero. Gusto ko lang baguhin ang aking asawa. Lasinggera. Tung itera. Mahilig magtungit. Ay, gusto ko nang baguhin ang aking anak kasi suwail. Matigas ang ulo.
Yan. Ngayon ang gagawin natin. Ano gigibon nindo? Ano anggutan nindo so agum nindo? Agum aso so akin nindo pag paranggutan nindo. Diamond tabi. Ano? Wag naman. Ano? Dan sabi nga ni, daanin natin sa santong paspasan. Daanin natin sa dasal na lang, ano? At sa magandang pangangaral, ano? May mabuting asal. Alam magandang ginawa ni Santa Monica. Kaya nga, nung naging katoliko na si San Agustin, kasi bininyagan si San Agustin ni San Ambrosio, tuwang-tuwa ang nanay niya. Ano? Kasi sabi niya, ini magayuno ni mga tugang, ang sabi ni Santa Monica, ano? Kasi pahihindian ako ng anak ko, pahihindian ako ng asawa ko, pero pupunta ako sa Diyos at hindi niya ako pahihindian. Tama ang mga tugang. Alam mo, minsan kasi pupunta tayo kung kani-kanino. Pagkatapos, pahihindian naman tayo. Pagka mangungutang ka, no? Ano? Pupunta ka doon kay Father Boots, mangungutang ka. Di ka pahiramin ni Father Boots. Maano ka lang, masasawi ka lang. Kaya nga, ito ang maganda. Sabi nga, go to God. Don't make God your last recourse. Make God always the first resource, the first recourse, not the last recourse. Because God is the source. Yan ang mga tugang. Yan ginibo ni Santa Monica na nadipisilan siya. Kaya nga alam mo talaga magaling din ang Diyos eh. And then, alam mo mga tugang, miski ang isang taong napaka masama, mga tugang, mapapabuti rin yan, sa tamang panahon. Ang problema kasi, not in our own time, but in God's perfect timing, Saka at the same time, mga tugang, nasa timetable ni Lord yan, Kasi ang problema, ang nangyayari sa atin lagi, gusto natin palaging sa atin time. Kahit si San Agustin, give me chastity. Linisin mo ako and I want it now. Minsan, but not yet. Okay. Alam mo, maraming mga magayunon si San Agustin na mga sinabi. Ito, bago tayo magtapos, I will tell you yung mga sinabi o mga kasabihan ni San Agustin nang siya nabubuhay pa. Okay? Sa mga sinabi niya, ini, pray as though everything depended on God. Work as though everything depended on you. Yan. Ano sabi ko yan? Mga ka, everything depended on God. But magtrabaho ka. Sabi nga, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Yan, remember, God proposes. Yan. Since, habi pa ito, the world is a book, and those who do not travel read only a page. Yan, importante, Saka ito sabi ni San Agustin, patience is the companion of wisdom. Ang mga taong marurunong, ay mapagpasensya. Ang taong matatalino, mapagpasensya. Ang mga taong bobo, ang mga taong tarantado, hindi makapagpasensya. Yan. Kaya patience is the companion of wisdom. Yan. So, tandaan natin mga tugang iyan. Magayon ang mga sinasabi niya ni San Agustin. Marami pa Maraming makadakol siyang sinasabi. Ito ang sinasabi nga, O Lord, nagdasal si San Agustin, O Lord, help me to be pure, but not yet. Yon. Sabi ni San Agustin din, okay? Humility is the foundation of all the other virtues. Hence,
In the soul in which this virtue does not exist, there cannot be any other virtue except a mere appearance. Kaya yun talaga naman ang pinaka-foundation ng lahat ng mga mabuting asal, ang pagpakumbaba. Yan, mapakumbaba. Si San Agustin kasi mapakumbaba. Yan. Alam mo, hindi tayo magiging makadiyos pag hindi tayo maging mapakumbaba. Kung tayo ay mapag-imbabaw, mapagkunwari. Yan. But anyway, inabot naman tayo ng oras. 56 pala, akada ko na. So anyway, so tuloy pa tayo. Meron pa naman tayong mga minuto. Yan, magayunon. Pero inisar pang matutunan natin kay San Agustin. May mga taong nagtabang sa iya o humikayat sa iya na maging Kristiyano. Ang apot ko sa indo mga tugang, kamong mga nagdanangog, kita ba kaya nagigiding kasangkapan parang mapabisto ta ang Diyos sa ibang tao? Yan, importante. Paano ta pinapabisto ang Diyos? Dahil ba sa takot? Tinatakot na pag ka magniwala, pag ka magtubod sa Diyos, magagadang ka. Pag ka magbakal kayo ng stampitang ini, magagadang ka. Ganun ba yun? Tayo ba'y sumusunod sa Diyos dahil sa takot o dahil sa pagmamahal? Ayan. Magayon mga tugang ang ni San Agustin sa satuya niyan. Okay? Sana mga tugang datawaan ko kamo ning inspirasyon, At sabi nga ni, magayon kasing basahon talaga ang mga aklat ni San Pablo. Yan po, yung aklat ni San Pablo, yan po ang nakatabang kay San Agustin, na magbakli. Kasi nga, minsan, duman sa isang sarong lugar, itong si San Agustin parang talagang at the brink of conversion na talaga. Gusto na talaga niya magbago, pero nagdudua-dua pa, pero may nadangog siya ini mga tugang. Sasabihin, lang yun, imagination lang yun. Pero alam mo, totoo na si San Agustin may nadangog na tingog kang sarong aki. Yung pala, sabi, ang tingog, ang pagkakasabi niya, kang aki, take up and read. Kasi may nahiling siya, take up and read. Take up and read. Ang take up and read? Binasa niya ang libro ni San Pablo. Yung Romans chapter 13, verses 11 to 14. Okay? So sabi ni 0732, dahil sa programa mo, Father, mas lalo kung mabibisto ang Diyos asin ang mga santo. Thank you very much po for the encouragement. 0732. At lalo kitang importante, kaya ako nagpapasalamat na tinawaan ako ng pagkakataon digdi sa DCGB na gamitin ko ang sakuyang kakayahan, bagamat limitado lang ako, hindi man pa ako marunong, hindi man pa ako dalubhasa, pero ano bang makakayanan ko, maibahagi ang Diyos sa inyo, lalong-lalo na sa pamagitan ng DCGB. Kaya pagpalain lagi ang DCGB, sapagkat itong istasyon na to ay talagang makadiyos, talagang binibigyan tayo, marami mga advokasya. May advokasya tungkol sa kalikasan, may advokasya tungkol sa susunod na programa na nga, advokasya tungkol sa pamilya. Yan po, nagpapasalamat po ako. Anyway, nagpapasalamat din po ako sa Indugabos na mga nagdadangog, nag-antabay kang programa. Takunday man kamo, mayo man ako. At nagpapasalamat po ako sa satuyang teknikal, takon wala dyan si Nims, miski ako para taram digdiho, mayo man. Yaon talaga. Thank you very much sa satuyang technical man, si Nims Flora, at of course, nandyan sa I-10 Production, si Tris Litana. Thank you very much. At sa Gabos, sa Diyos maray na hapon. God bless everyone. Ang susunod na programa, abangan ang pamilya ni Ate J at ni Kuya A. We stand before
the grand horizon. 500 years of faith